Hello mga kabayan! Welcome back to my YouTube channel. So tonight, ipapakita ko sa inyo yung pag-unbox ko ng aking mga Amazon items na dumating this past few days. So tara na, samahan nyo ko. But before that, don't forget to subscribe on my YouTube channel. And of course, don't forget to like and share. Pwede rin mag-comment kung gusto nyo. So tara na, samahan nyo ako at mag-unbox na tayo! So ito yung uunahin ko, yung nakasupot. Ang laman nito ay essential oils para sa diffuser. So alam nyo naman ngayon medyo nauuso yung mga air diffuser, mga ganyan, para daw sa hangin. So kailangan meron kang oil para ilalagay para at least mabango yung lalabas na usok. Parang usok yung lalabas, diba? So eto siya. Ayan. Laguna Moon Premium Essential Oils. So, itong oils na to is one of the Amazon's choice. This is €12.99. So, ayan, papakita ko sa inyo. Actually, naka-box siya na maganda. Mahal siya, no? €12.99. So, kung i-convert natin, halos nasa 700. So, ito siya. Grabe ang bango niya. Nangangamoy. Ayan. Tapos, ito. So, ang pangalan niya ay Laguna Moon. So, nakalagay dito yung mga flavors. Ayan. So, madami siyang choices of flavors ng oils. And then, nakalagay din kung para saan. Halimbawa, itong basil, concentration, clear thinking, calmness. Ang mga nanditong flavor is tea tree, lavender, orange, lemongrass, eucalyptus, and peppermint. So, ayan. Nakita ko siya. So, hindi ko alam kung ano yung uunahin ko. Babasahin ko to later kung ano yung mas maganda. So, sobrang bango niya lang. At saka, medyo pricey nga lang siya, pero siguro naman, sulit naman. So, malalaman ko yan once na review ko na yung diffuser natin. And then, next ko namang i-unbox ito. So, unbox na natin. Oops. This is yan. Ayan. Baking cups molder. Silicone plastic siya. So, this is for cupcakes, puto, kutsinta, pwede rin. This is 30 pieces with different colors. So, there are 6 colors. Yellow, green, violet, blue, orange, and pink. Gagamitin ko to since before kasi nagtitinda talaga kami or nag-business kami ng mga kakanin and gusto kong i-try magluto dito. Siguro pangkain lang para at least hindi na ako order kasi mahal din naman yung umorder ka ng mga pagkain dito. So sabi ko, since alam ko rin naman yung recipe, why not ako na lang din yung magluto. Ito siya. Ayan. 30 pieces. Diba? So, pwede na tong pangluto ng mga kakanin. So, ayan. Ang ganda niya, no? Ang ganda ng colors. So, papakita ko rin to sa inyo once na ginamit ko na siya. And syempre, yung ating last na bubuksan is yung ating diffuser. So, ayan, nakabox na siya.
O nga pala, nag-prime ako ngayon sa pag-order ko sa Amazon dahil last time sobrang tagal. Inabot siya ng halos 1 month mahigit. Kaya nag-prime ako. Pero yung prime ko, wala naman siyang bayad kasi mayroon silang free 30 days. So, hindi ako nagbayad. Ginrab ko na lang yung kanilang ano ba tawag doon? Yun nga, yung kanilang free 30 days na naka-prime. Diba ito, nasira ko na yung kahon. Grabe ang pagkakas. Hindi ko alam kung saan yung bukasan niya. Dahil yung tape niya is sobrang mahirap. Ayan. So, itong diffuser na to is ano rin siya. Diba? Ang laki nung kahon. Pero ang laman, basura lang. Joke lang, hindi to basura. Kumbaga para hindi lang siya magalaw. Kasi syempre baka masira yung ating in-order kung ito lang yung kahon niya. So diba ang laki? Siguro wala silang mas maliit na kahon. Kaya medyo malaki yung kahon na pinaglagyan. So ayan yung ating diffuser. Yan, please open the water tank cover to get the accessories. Ayun. So bubuksan ko na. Pagkaba ko lang siya ng konti. Ayan. So, buksan na natin. So, yung pinili ko is white color and black. So, ito yung lalagyan na ng water sa loob. With remote control siya. With also different colors. Tapos, ito yung saksakan niya. Ayan. Tapos, ito meron pa siyang kung ilan lang yung level. Hanggang 150 ml lang siya. Ayan. Diba ang cute? This is only for 13.98 euro. Ayan siya. So, ito yung likod. Ayan. Ito yung ilalim. Then, yung harap. Then, ito yung gilid. Ayan. So, meron siyang lights. Ito yung sa lights. Tapos, ito yung high and low mist. So, yung usok kung gusto mo high or low. So, nandoon. 500 ml lang siya. Yung water level niya. Ayan. So, mamayang gabi, gagamitin ko na to. And yung box niya, may nakalagay din sa box. So, tingnan natin. Ayan. So, ito yung ultrasonic essential oil diffuser. Tapos, parang ito yung pinaka-manual niya kung paano mo gagamitin. Yan. How to use guidebook. Tapos, meron siyang surprise card. So, as a thank you for buying our product, we have a free gift for you. Thank you for purchasing and using our product. Go and see the present we have prepared for you. Each person is limited to choose one gift. To get a gift, please visit ordergift.net. So, ayan. Meron siyang gift na kasama. So, pupunta ka lang doon sa website niya. Tapos, ito yung yan, VIP service. Join us now. So, siguro babasahin ko muna to and then, yun lang. And pupunta rin ako dun sa website nila para dun sa sinasabi nilang gift. And I am so excited to use this product. Kasi nga, sa panahon ngayon, kailangan nga natin ng mga, yung hangin na papalitan, kailangan ganyan.
Tapos, kailangan din may mga diffuser na tayo. Yung basta, di ba, eto nga yung madaming nauso, madaming naglalabasan. Pero syempre, katulad nga ng sinabi ko sa inyo, ako ay mahilig sa medyo lesser price na mga products. Kaya minsan tumitingin talaga ako sa Amazon. And ito yung nakita ko kasi, Amazon's Choice siya. So, this is Amazon's Choice. Katulad din nung Laguna Moon Premium Essential Oil. Ibig sabihin kasi nun kapag Amazon's Choice siya, ibig sabihin yun yung mabenta nila, magandang product, maganda yung mga review. Kaya yun din yung mga binibili ko. Medyo mas mura nga kasi siya dahil madami na akong nakikita at may mga napagtanungan na rin ako kung magkano nga yung mga online seller na napagtatanungan ko. Medyo pricey talaga kaya sabi ko baka mag-Amazon na lang ako. So, yun lang guys. Sana nagustuhan niyo yung aking munting unboxing. And ilalagay ko yung description kung ano yung mga description nitong mga product na to. And you can also order. Pwede rin kayong umorder sa amazon.com. So, lagay ko na lang yung mga links and yung mga description ng bawat isa. Thank you guys. And of course, don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel. Bye-bye and God bless us all. Thank you for watching.